so cool. Bata pa ko cool. Ang Dagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Ang lakas ng kamandag ni Nadine na isang single mom. Feel good morning po sa mga suking nakikinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Dexter, 33 years old at single. Wala po ako sa Caloocan City. Malapit lang po ang boarding house ko sa aking pinagtatrabahuang factory. Malapit lang din po ako sa may sabungan. Ito pong aking katas ay tungkol kay Nadine, 29 na isang single mom. Magka-boardmate po kami, ang kola tita. Sa may dulong pinto po ang sa kanya. Ako naman ang sa may unahan. Siguro mga 3 buwan pa lang po siya doon. Ayon sa mga marites sa amin, sa sabungan daw po siya nag-work. Kaya madaling araw na rin siya kung umuuwi. At nung naging panggabi ang shift ko po, ay minsan na po kaming nagpang-abot sa gate ng inupahan namin. Kaso nahihiya po akong pumansin sa kanya. Isang beses po naiwan yung susi ko at di ako makapasok sa gate. Iniwan talaga. Hindi pa po. Buti na lang at dumating si Nadine. Kaya nakapasok ako. Kaya nakaisip ako ng estilo. Kaya sa pangalawang beses, hindi ko iniwan pero nagkunwari akong walang susi. Basic. Inabangan ko po siya sa gate. At doon na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ang tagal naman ni Nadine. Naantok na ako. Dami pang lamok dito sa labas. Siyempre titiisin ko to para sabihin kong naiwan na naman yung susi ko kahit nandito lang.
Oh, Uy, Kim. bro, ba't nasa labas ka? Wala, naiwan yung susi ko eh. Di ako makapasok sa hit. Nakakahiya naman mga tok dyan. Eh, alas 12 na. Patingin ang bulsa. Wala nga. Patingin. Si Tutong Boy. Patingin ang bulsa kung naiwan talaga yung susi. Wala nga. May bubulong ako sa'yo. Dali, patingin nga ka, papatunogin ko yung bulsa mo, pakakakalinsingin ko ha, pag walang kumalansing ha. Sige nga. Wala kang susi. Psst, may bubulong ako. Hindi yan yung susi sa gate. Usapan lalaki, usapan barako. May inaabangan ka din dito, no? Psst, kasi style ko din yan. Inaabangan ko din. Wala akong inaabangan. Maganda yung pangalawang pinto. Maganda yun. Natanong mo na ba pangalan? Parang... Hindi ko kilala yun alam na talaga. Hindi. Ano tayo mo? Yung panguling... Parating, no? Wala nga. Parating na yung gantong oras. Nag-iintay din ako. Umalis ka na. Hindi ka naman taga dito eh. Umalis ka na. Narinig ko nga, maganda nga yung bagong border dyan. Pero, sige. Bro code, bigay ko na sa'yo. Sige na, umalis ka na. Salamat. Galingan mo ah. Patingin susi kung wala nga. Patingin. Wala nga. Walang susi. Hindi nga to. Try mo. Sa factory to, hindi nga. Factory? Ikaw nang dadala ng susi ng factory nyo? Umalis ka na. Kulit naman. Iba yung puso yung mata mo. Sige na. Yung Umalis ka na. Bye. Ingat. Nilalamok na eh. Sige na, dyan ka na. Kulit naman itong... si Nadine. Parating na siya. Sa likod ko. Buti na lang naka-take out ako ng Uy! Oh! Ay! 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 Wala akong susi eh. Wala ka ulit susi? Limutan ko na naman. Matanda na siguro ako. Paano yung limot? Ako ganyan. Matanda na. Nakalimutan mo ulit. Ba't... Sa bagay, nung bago-bago pa akong nangungupahan, ganyan din ako kasi nga syempre iba talaga kapag di mo pag may-ari eh. Oy, sakto, may dala akong dalawang order ng pares yung in-order ko. Tapos may dalawang tokwa. Ewan ko ba kung bakit dalawa. Yung pala, makikita kita dito sa labas. Tara, dito ka muna. Pinatawag mo na ba yung may-ari para pabuksan yung unit mo? Hindi na, yung ano lang naman, yung sa gate lang wala akong susi. Sa bahay meron naman. Yun lang. Oh, tara na. Pasok na tayo. Ano? Adi, pasok na tayo sa gate. Okay lang ba? Sige. Kasi wala ako. Pero kung di pa matutulog ka na ba? Kasi ako di ba matutulog? Tara, kain. Wala akong kasama eh. Lungkot ko lagi eh. Talaga? Sige. Pasok, tara. Pasok sa aking munting pasensya na magulo. Wala kasi ako lagi dito. Oo nga. Ikaw may ref ka? Wala kasi ako. Wala rin eh. Kasi hindi naman din ako magtatagal dito eh. Sayang naman din. Ang laki. Unti lang naman ako. Sure ka papasok ako dyan? Pasok na. Matutulog na rin ako eh. O sige, bahala ka. Sige, pasok na. Di ba ito mapilo? Pasok. Wala, pasensya na walang sofa. Sa sahig lang ako umuupo. Okay lang, ito pala yung... Oo. Wala, hindi ko pa naayos eh. Bago lang ako dito. Tsaka lagi nga akong wala gantong oras ako uuwi. Tapos mamayang madaling araw, alis na ako. Di ba dyan ako sa may... Sabungan ka? Oo, sa may sabungan. Eh, hindi ka nagsasabong. Hindi kita nakikita dun. Ay, hindi. Ibang sabong gusto ko. Ano iba. Hindi ako mahilig sa ganyan. Kasi wala naman akong pang taya dyan eh. Baka maubos pera. Hindi, try mo lang. Hindi ka naman maluluging-lugi eh. Try mo lang. Siguro next time. Sige, Ano kain yung na. pagkain mo? Pares, tapos tokwa. Paborito ko kasi yan. Ano? Sarap naman. Siyempre, parang ako. Ha? Ha? Masarap parang ako. Ulit-ulit. Pag ganun nabibingi. Mga lalaki talaga, no? By the way, kwentuhan naman. Ayun. Ikaw, ako single. Ikaw? Single kasi kausap mo ko. Dito to. Yung mga araw-araw nakikilala ko sa sabungan. Araw-araw single pero may asawa sila. Ako 3 taon ako nakatira dito. Kahit tanungin mo yung
landlady. Sa Wala probinsya, pa akong sa dinalang probinsya. babae dito. O dito, Wala pa. pero sa iba, sa probinsya. Wala lang, probinsya. Dito lang ako. Ako single mom. Eh, O wag mo ka i-judge. single mom, para ka namang walang anak eh. Naririnig ko din yun sa sabungan. Sorry wala na sa aking kilig. Hindi nga, Ano na yan, bola-bola na yan. Yun, single moms, yung anak ko nasa nanay ko sa probinsya kasi nga, nagpapadala na lang ako doon ng pera kasi hindi ko kaya maaalagaan dito. Pero yun, ano na, medyo malaki na yung anak ko. Yun. Ano, kain na tayo? Sige. Ang bango naman niya kahit madaling araw na, mabango pa rin. Sige, kain na. Ba't parang di ka kumakain na katulad? Ba't mo tinitingnan? Wala. Uy, Kain na. ganyan yung mga taga-sabungan. Ang sarap ng Ko, ang Paris sarap na to. ko. Hindi yung Paris. Hindi ako masarap? Masarap. Hindi yung Paris nga. Ang nilalaman. Doon na po nag-umpisa ang Kolatita ang aming pagtitinginan ni Nadine. Natupad rin ang plano ko, Kolanti, sa makapasok sa tinitirahan niya. Kaya isang gabi, Sino yan? Uy, sorry Ala, Ala, nakatapis lang ako. Sorry, kakaligo ko lang. sorry, hindi ako titingin. Sorry. Ano May yun? May plancha kailangan ka? ka? Plancha? Oo, teka. Ikaw talaga. Wala kasi ang plancha eh. Ang gusot ng ano eh. Okay na. Oh. Sige na. Ay, may ano ka? Ano pa kailangan mo? Ano ba bang hiramin ko? Mag-isip ka. Hindi. Charger. May charger ka? Seryoso, wala kang charger? Wala eh. Teka lang, hugutin ko lang Uy, nakatapis Huwag na. lang ako. Pasok ka muna kasi may dumadaan May dumadaan! Sige. Diyan na lang ako makicharge. I-charge mo ako. Ha? Ha? Hindi Ano yung yun? phone ko. Charge ko. Oo nga Isaksakan mo ako. Ano kasi ka na... Uy, Mm, ano? ah, Ano? Iwan ko na lang yung phone ko dyan. Oh, baka makikachat ka dyan. Wala, nandito yung kachat Ano, ko eh. tititigan mo lang ako? Ulam na to. Oo nga eh. 5, Ito na. 4, Ito na. 3. Sandal mo sana. Nadine. Sabi ko gusto mo din ako Sarap. Dali pa. Papunta pa dun. Papunta pa dun. Saan? Pupunta. Yan, success na tayo. Nadine. Sa wakas! Sa wakas sumakses. Success, Kolatita. Ang ganda ni Nadine. Kaya pala, ang daming nahumaling sa kanya. Marami na rin po akong naririnig at chismis mula sa mga marites dito. Na iba-ibang sasakyan daw, naghahatid kay Nadine pag madaling araw. Kaya inobserbahan ko po yun. Hindi ko alam ba't nagsiselos na ako. Kaya kinumpronta ko po siya. Sino yung naghatid sa'yo kanina lang? Ba't Kasi minsan tinatanong? naglalakad ka lang naman, pero pansin ko, ngayong linggong to, parang 3 beses kayo natid. Tsaka iba-ibang sasakyan. Yung isa, Binabantayan mo ba ako? yun, tatanong lang naman eh. Bakit? Masama ba magtanong? At bakit ka magtatanong? At bakit naman ako sasagot sa tanong mo?
Galing ka Pagod na. kasi ako. Uwi ka na lang. Sige na. Naman, bad trip agad. Nagtanong lang naman. Kasi Dexter, ba't mo ko tinatanong ng mga personal kong buhay? Ano bang masama sa pagtatanong? Masama kasi hindi naman kita kaano-ano. Wala pala ako sa'yo? Ano ba ako? Ginamit mo lang ako? Na ano, Dexter? Ano Ginamit mo lang ako para usan mo lang ako? kapal na mukha mo? Umalis ka na hanggat di ako sumisigaw. Ang bastos mo Hindi kita kaano-ano at wala akong responsibilidad na magpaliwanag sa'yo ng personal kong mga ginagawa sa buhay dahil hindi naman tayo magkaano-ano. Anong iniisip mo, Dexter? Kapal na mukha mo, Umalis ka na nga! Teka lang. Umalis ka na. Tatawagin ko yung may-ari apartment. Ginugulo mo ko, sasabihin, palabasin ko, re-rapin mo ko. Ano? Umalis ka na. Nadine. Umalis ka na! Kinabukasan gusto ko pong mag-sorry sa nangyari ang Tita. Sinayang ko yung gabing yun. Rest back na sana. Nadine, buksan mo naman ako. Nadine. Ay, madam. Ano ba yan? Madam, ikaw pala yan. Wala. Sinong kinakatok mo dyan? Umalis na yung magandang babae dyan. Umalis na. Yung bang kinakatok mo? Opo. May utang ba sa'yo? Wala po. Umalis na po ba? Nagtaka nga ako. Bigla na lang umalis. Hindi na nga kinuha yung deposit at advance niya. Swerte ko nga't nakalibre ako ng 5K. Pero umalis na kaninang madaling araw. Lilipat na daw po ba? Oo. Saan daw po? Hindi sinabi eh. Talaga? Bakit? Wala o. Iniwasan talaga ako na din. Sige. Sige, papasok na ako. May kailangan ka bang iba? Wala po. Salamat po. Natikman mo ba yon? Wala. Wala po. Wala akong alam dyan. Sige o. Minabalitaan ka. Sige na. Doon. Alis na ako. Nadine, ba't mo ginawa sa akin to? Nadine.